Kamusta na? Si Vanjo Merano ito ng panlasangpinoy.com. At ngayong araw na to ay magluluto tayo ng isang dish na gumagamit ng green jackfruit o yung hilaw na langka. Kamakailan lang kasi ay nagpost ako sa ating Facebook page. Nagtanong ako kung ano yung paborito ninyong luto gamit ang green jackfruit. At isa ito sa may pinakamaraming sagot. At kaya isang tawag dito sa dish na to ay KBL o Kadios, Baboy at Langka. Isa itong Ilonggo dish. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na nating magluto. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung pata. Ito yung una nating pagpapakulo at ginagawa natin ito nang sa ganun ay matanggal ang impurities dito sa pata. At lalagyan pa natin ito ng dahon ng tanglad o yung lemongrass nang sa ganun ay matanggal yung hindi ka nais-nais na amoy ng pata. Tatakpan lang natin itong ating cooking pot at itutuloy lang natin ang pagpapakulo sa medium heat ng 30 minutes o 30 minuto. Makalipas ang 30 minuto, tatanggalin lang natin yung pata dito. Sa puntong ito, hindi pa ganun kalambot yung pata. Ang gagawin natin, ilalagay muna natin ito sa isang malinis na plato. At pagkatapos, ay itatapon lang natin yung tubig na ginamit natin sa pagpapakulo. Ang susunod natin gagawin ay ihanda na natin yung ating ihawan dahil iihaw na natin itong ating pata. Mas maganda kapag charcoal grill ang gamit ninyo nang sa ganun ay merong smoky flavor dito. Nagkataon lang talaga na napakalamig pa sa labas para mag-ihaw, kaya itong indoor grill na lang ang ginagamit ko. Iihawin lang natin ang lahat ng sides itong pata. Kadalasan mga 3 minuto lang sa bawat side ang ginagawa ko. Makaraan ng 3 minuto, ibaliktad na natin at ihawin naman natin yung opposite side. Itong pag-ihaw sa pata ay isang optional na step lang. Ginagawa ko ito nang sa ganun ay magkaroon yung pata ng kakaibang lasa na lalong magpapasarap dito. Kung ayaw ninyong gawin yung pag-ihaw sa pata, pwede na kayong mag-move dun sa susunod natin gagawin yung pagpapakulo na dito. Pagkatapos nating ihawin yung pata, magpapakulo lang tayo ng beef broth. Pagkatapos ay ilagay na natin yung pata. Kung wala kayong beef broth, walang problema. Magpakulo lang tayo ng tubig at pagkatapos ay ilalagyan lang natin ito ng pork cube para nang sa ganun mas maging malasa ito. At kung ang pampaasim natin dito ay yung prutas na batuan na tradisyonaling ginagamit sa pagluto ng KBL, ilalagay na dapat natin yan dito pa lang sa puntong ito. Pero dahil hindi ito yung traditional na recipe, mamaya na natin ilalagay yung pampaasim. Itutuloy lang natin yung pagpapakulo sa pata ng 1 oras pa. Pagkatapos ay ilalagay na natin dito itong ating kadios o yung pigeon peas. Binabad ko lang ito sa tubig overnight nang sa ganun ay mas lumambot ito at mas mabilis na maluto. Mabalik lang tayo dun sa batuan. Alam nyo, tagal ko na naghahanap dito ng batuan sa Chicago. Minsan kasi may mga ini-export na frozen na prutas dito. Kung may alam sana kayo kahit yung concentrate man lang ng batuan na nakalagay lang sa bote, pakialam naman sa akin sa pamamagitan ng pag-comment. Alright, tutuloy lang natin ang pagluto dito sa pata ng 30 minutes o 30 minuto. At makaraan ng 30 minuto, malambot na yung pata at malambot na din yung kadios. Ilalagay na natin dito yung hilaw na langka. Pwede rin kayong gumamit dito ng delata na hilaw na langka. Pagkatapos ay ilalagay na natin yung ating pampaasim. Sinigang mix ang ginagamit ko na alternative sa batuan. At pagdating sa sinigang mix, gamitin natin yung ating paborito at pinagkakatiwalaang brand. Siyempre, alam nyo na yon kung ano. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay pabayaan natin kumulo uli yung liquid. At kung kumulo na, tatakpan lang natin ito at lutuin lang natin ito ng 15 minuto pa.
Sa puntong ito, ubod ng lambot na dapat itong ating pata. Halos humihiwalay na yung taba dito sa laman. Kung hindi pa ganito kalambot yung pata na niluluto ninyo, ibig sabihin yan, itutuloy lang natin ang pagpapakulo pa sa mahinang apoy hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Sa puntong ito, titimplahan na natin itong ating niluluto. Maglalagay na ako dito ng asin at nasa sa inyo kung gaano karami yung asin na ilalagay. At maglalagay din tayo dito ng ground black pepper. Haluin lang natin ito. At karaniway naglalagay din ako ng talbos ng kamote sa aking KBL. Pero dahil wala ako makitang talbos ng kamote, gagamit tayo ng alternative ingredient. Spinach ang gamit ko dito. Pero traditionally, talbos ng kamote ang nilalagay kung sakaling maglalagay. Dahil hindi lahat ng version ng KBL ay gumagamit ng gulay. Papatayin lang natin yung apoy at pabayaan nating maluto yung gulay na nilagay natin ng mga 2 minuto pa dun sa init na nasa sabaw. At iserve na natin to. Maraming salamat sa pagnood nitong video tungkol sa Ka-Diyos, Baboy at Langka alias KBL. Sana'y may natutunan kayong bago at sana nakatulong itong ating featured recipe na to para lalo ninyong makilala itong napakasarap na dish na to. Kung meron kayong mga katanungan, suggestion, o kung gusto ninyong i-share yung inyong version ng KBL, lalo na yung mga kaibigan nating mga Ilonggo, yung traditional at authentic na version, mag-comment lang sana kayo. Huwag niyong kalimutan, i-like itong ating video. At para ma-notify kagad kayo sa susunod nating upload, mag-subscribe lang kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Eto na ang ating Ka-Diyos, Baboy at Langka o KBL. Tara, kain na tayo!